Ayan. So, kumusta po ang bawat isa, mga kapatid, kapamilya? Laki ng eyebag ko. Ayan, happy Mother's Day wherever we are. For today is May 10, 2026. And it is a Mother's Day sa atin, sa Pilipinas. Happy Mother's Day sa lahat. Walking lang muna tayo. Nag-walking kami ng maaga ngayon kasi yan, kasama natin nag-walking. May tutor pa yung panganay. Kaya tamang-tama maya pagkatapos ng tutor, tsaka tayo magluluto ng hapunan nila. Ayan. Happy Mother's Day. Medyo mahangin ang panahon. Medyo mahangin siya. Ayan o, namumunga na itong mga nilang jujube. Medyo malalaki na nga yung bunga niya o. Or Chinese dates. Kaya talagang mainit na kasi kapag taglamig, mga punong ito is walang dahon. But for now, marami na siyang bunga. Ayan o. Dami na siyang bunga. Parang mini apple lang siya, di ba? Parang mini apple lang yung bunga niya. Pero masarap to pag yung manibalang. Tapos pag yung dry, yun. Sinasahog ng mga Chinese sa ano. Sa soup. Sabaw-sabaw. Mga hotspot. Mini apple lang ang peg. Gusto ko to pagka manibalang siya. Yung pula-pula. Shout out sa 1 million viewers natin dyan. Kumusta po? Ay, tapos na naman ang weekend. It's Monday na naman bukas. Trabaho. Mainit pa na mag-walking. Kaso lang, may bayin na lang natin sa may lilim na banda. Shout out sa 1 million viewers natin dyan. Kung sino ka man. Hello. 15 viewers. 15 million in the house. Hello. Happy Mother's Day. Kung may mothers man dito or dyan sa inyo. Happy Mother's Day. Kung saan man po kayo. Happy Mother's Day. Happy Sunday. Happy day. Happy all the way. Everybody happy. Ganun. Ayan. Mahangin po yung niya. Mahangin na maalag po. 21 million in the house. Mega love shout out. 23. Wow. Thank you so much for watching. Yan, we are in we are at Nuya Lumayas Island. Ayan. Yan yung Nuya Plaza. And here is Nuya Luma. So, Alfilaide. Ano ba to? Alfilaide. Shout out and thank you so much for watching. Yan. Let's go. Habang naka-green pa. Let's go. Run. Yun. Sarap ng hangin. Alfilaide, shout out po. How are you? Thank you for watching. Yan. Yan, matagal-tagal din po tayong walang live. I think isang buwan na ata or 3 weeks ago. Wala na tayo, hindi na tayo nag-live dito sa YouTube. Kaya mag-live tayo ulit saglit. Salamat sa mga tamsak. Thank you sa mga tamsak nyo dyan, mga kapamilya. Salamat kasi kahit hindi tayo masyadong active dito sa YT, may mga kahit papaano. May mga nanonood pa rin sa mga live natin pag nag-live tayo. Kaya thank you so much for the love and support. Kung sino man po kayo. So, Judy Victor C. Dadula. Hello my friend. Thank you so much. Yeah, okay. Standby lang muna kami saglit dito sa my bench. Mamaya kami babalik kasi 1 oras kasi yung tutor ng bata. Hindi pa kami pwedeng mag-ingay-ingay doon sa kusina. Mamaya na lang tayo babalik. Kayong malapit na silang matapos.
Para hindi tayo makadisturbo sa kanila ba. Kaya i-winoking na lang muna natin tong aso. Para at least after natin sa kusina mamaya wala na tayong gagawin. Although medyo maaga pa. Wait pa pero okay lang. Thank you for the thumbs up. Come here, come this way. Yan, that's very good. Yan. Judy Victor Dadula. How are you, my friend? How's everything there, Stephen French? Stephen French /-H4H. Shout out, and hello. 27 million in the house. Shout out. Thank you so much. Yan. How are you, Stephen French? Yun, 20 million. 20 million in the house. Mega love shout out kung saan man po kayo. Mahangin yung panahon. Ayan. So ang ating kasama si Dougie, si Winnie. Winnie. Napagod din, mainit na kasi. Tsaka mainit yung singaw ng anong tawag nito? Sa may ground. Kaya madaling mapagod. Vilmister. Hello po, Vilmister. Thank you so much. Hello. Thank you for watching. Ba't parang namamaga yung lalamunan ko. Yan o. Nuya Luma. Ito yung view ng Nuya Luma. Yes, North. Yes, Island North. Tambay lang tayo dito sa ilalim ng sa gilid ng kalsada. Sa may bench. Mainit kasi doon banda dito at least lilim siya ba. Naliliman dyan sa may Maganda yung simoy ng hangin, malamig-lamig. Malikabok nga lang. Malikabok nga lang. Oops. Kakapuwing Silaglagan yung mga dahon ng maliliit na dahon. Pagod na si Winnie. Yan, kumusta po ang weekend natin mga kapatid, kapamilya? Pauwi na si ate. Uwian na te? Ang hirap pala ng dito. Bago lang ba? Bago ka lang? Saan ka galing? Diyan ako sa Nuya. Nuyawan? Naligaw-ligaw ako eh. Saan ka galing, Nuyawan? Nuya. Ubi ba? Nuya Viva. Doon pa. Oo. O ba't ka dito dumaan? Hindi ko alam paano lumusot. So mag-Abu Dhabi link ka. Oo. Dito ka pupunta ate. Pag mag-Abu Dhabi link ka. Diretsuhin mo lang to. Oo, dyan ka may ka na? May booking ka na? Wala, hindi. May link ka? Meron pero wala man akong wifi. Kaya taxi na lang. Okay lang. Mag-taxi ka? Hirap din ang taxi, no? Mahirap din ang taxi dito. Pagka lang. Gusto mo bang mag-book ng taxi? Kaso +4. Or mag-book na, try natin mag-book sa Abu Dhabi link. Wala man akong wifi. Hindi, try ko dito sa akin. Kasi hindi pwede. O sige, saglit lang. Ang hirap na. O sige, hello sis Mary Bardo, ipatayin ko muna to saglit. Kailangan ko lang yung kailangan ko yung Abu Dhabi link. Ligaw ako O may bago si ate. Bakit saan ka galing? Diyan sa Hindi, I mean bago lang kayo dito. O Nag-part-time ikaw ako. lang ang bago. Ako bago yung amo ko din dito. Okay. Hello sis, sis Mary, patayin ko muna to. Nag-live kasi ako saglit sa